sa kaibigan. Bali, barkada siya ng friend ko, isa sa mga abay si Elva. Nag-start lang kami sa ganun, parang hindi naman ata talaga siya nanligaw. Sabi niya, ako daw nanligaw sa kanya, so pagbibigyan ko na siya ngayon. Kasama ka, kasama ka, sa hirap at ginhawa. Karamay ka, sa anumang pagsubok. Salamat sa iyo, kasama ko, sa hirap at ginhawa sa mundo. Pagsubok ng tarhana, ikaw gustong kasama, mula sa iyong aking saya. Sarap karamay sa mundo, mahal ko. Ito ang mga kamay na nagtamo ng mga sugat sa pag-aayos ng ating tahanan para lamang guminhawa ang iyong pakiramdam. Mga kamay na nagbibigay ng buong kakayanan upang matugunan ang pangangailangan ng ating pamilya. Ito ang mga kamay na hawak ng maingat at ng buong pagmamahal sa ating mga anak. Aaliw at magpapagaan sa kanilang kalooban sa mga oras ng karamdaman. Susuporta at magpapalakas ng kanilang loob sa kanilang paglaki at magbibigay laya sa kanila sa tamang panahon. Sweetheart kasi, napaka-passionate niyang tao. Mahaba pasensya niya sa akin. Very responsible siya at mahilig siya sa mga bata. Yun talaga yung nagustuhan ko sa kanya. Mabait siya. Maasikaso. And then, wala siyang bisyo. Mapa, congrats po. Happy wedding po. Sana po marami pa pong anniversary na dumaan sa inyo and ano po, God bless po. I love you. So our wedding anniversaries are about remembering how God in love with each other because God is love. And Diyos ay pag-ibig. So dapat alalahanin natin dahil sa pag-ibig ang Diyos ay gumawa rin ng paraan para tayo ay makapamuhay sa atmosphere ng pag-ibig. Okay, hawakan mo ang aking mga kamay upang makita mo ang bawat alay nito para sa iyo. Mga kamay na hahawak sa iyo simula sa araw ng ating pag-iisang dibdib bilang pangako ko na mamahalin kita sa lahat ng araw ng aking buhay. Lord, narito ang aking mga kamay. Masdan mo upang iyong makita ang kanyang regalo sa iyo. Ito ang kamay ng iyong matalik na kaibigan na humahawak sa kamay mo simula noong araw ng ating pag-iisang dibdib. Habang ipinapangako ko sa iyong aking pag-ibig at pagtatalaga ng aking sarili sa lahat ng araw ng aking buhay. You have shown me the power. Sabi ko, siya na yung will sa akin ni Lord. Kasi before namin nalaman yung relationship namin na kami na pala, nag-pray muna ako kay Lord. Sabi ko, Lord, kung para sa akin siya, huwag mo siyang alisin sa landas ko. Pero pag hindi siya para sa akin, ngayon pa lang alisin niyo lang sa akin. So, hindi naman siya tinanggal ni Lord. So, alam ko siya na yung forever. So, ngayon naniniwala ko na meron pala talagang forever. Sa mga kamay na ito ay nakakasiguro ka na may nagmamahal sa iyo at makakasama mo bilang saksi sa iyong buhay. At sa ating sumpahan, saksi ng ating Panginoon. Ito ang mga kamay na sasuporta at magbibigay ng lakas ng iyong loob para abutin mo ang iyong mga pangarap. Ito ang mga kamay na magsisilbing patunay ng aking pag-ibig bilang saksi sa iyong buhay. At itong sumpa, saksi natin ang Panginoon. Anniversaries are about telling others about God. Because lahat ng bagay ay mapapala. Pero ang salita ng Diyos at ang mga nakikinig at namumuhay ng salita ng Diyos ay hindi po mawawala, mananahan hanggang walang katapusan. Lord, ito na. Ito na yung hinihintay natin, big day natin.
sa ating 20 years, I hope and I pray na umabot pa tayo ng 50 years. Answered prayer talaga itong nangyari sa atin. And marami akong bagay na pinagpapasalamatan sa Diyos. And I know, ikaw yung best gift ni Lord para sa akin, kasama ng mga bata. And praying and susunod, kung aalokin mo ulit ako ng kasal, I would still say yes pa rin. At more celebration to come, more thanksgiving kung paano tayo blinis ni Lord. I know itong relationship natin ay gift sa atin ni Lord. At patuloy ko itong iti-cherish, iti-treasure itong relationship natin habang ako lupo. Thank you, Tart, and I will love you forever. Pangako ko ulit na hanggang sa huling sandali ng aking buhay, mamahalin kita at magsasama tayo sa hirap at ginawa. Hanggat kaya ko, gagawin ko para sa atin, sa pamilya, sa pamilya natin, sa mga anak natin. Magtutulungan tayo. Yun, mamahalin kita habang buhay. So may the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face to shine upon you. May the Lord lift up His countenance on you and give you peace.